sa Lazada sa halagang 760 pesos lamang. Hindi kasali ang shipping fee worth of 99. Sa link di ipuput ko sa baba ang link sa description para malaman niyo kung saan ko nabili. Shout out pala sa Juan Gadget, doon ko nabili sa online. Thank you for the good item, good packaging. Sige, let's do it. Let's see kung maganda ba, tama ba ang review nila. Let's unbox, guys. Wow, kapal ng babura. Seat na seat, guys. Wow. Sticker pa. Legit, guys. Features niya, guys, compatible with smartphone, tablets, digital cameras, consumers, camcorders, audio recorders, magnetos subtraction, no battery required, professional, Fury windshield included. Ito, guys, parang buhok ng daga. pusa. O ila. Sige, unbox tayo, guys. Sorry, tila off naman ako, guys. Pasensya na. Oops. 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 Wow. May manual pa, guys. Tingnan niyo. Ito ang tinatawag na Fury windshields. Check. Ito ang connector, audio jack, holder. Connector, dalawang connector, guys. Meron pang silicone para hindi mangamoy. Meron pang pouch, galing. Tama naman. Kung gumagana ba. Ulit talaga, guys. Tingnan nyo, may etiketa pa. Buya mic. Symbol na. Video, guys. Tingnan natin kung maganda ba ating boses nito. Pili tayo ng cord. Ito, guys. Yung spring type. Tingnan natin manual kung paano gawin. Hindi lang inipapaak, guys. Cut mo na, guys. Cut mo na. Tingnan natin, guys, gamit kung i-differentiate natin kung may pagkaiba ba gamit ang buyang mic at saka sa cellphone nga mic lamang, kung ano ang diferensya, kung lilinaw ba aking boses o ganun pa rin. Sige. Hello, mic test. Adara. Hello. Ito, guys, gamit ang isa kong cellphone, tinesting ko sa recording ng apps. Tignan natin at ito ang ilalagay ko sa video. I-clip ko kung ano ang pinagkaiba sa cellphone mic at tsaka sa Buya mic na bagong nabili sa online. Sige, guys.
kayo ang humusga kung maganda ba ito nga mic. Tingin ko maganda to guys kasi ang ganda ng review sa Lazada. Kung gusto niyo itong bumili guys, ililink ko sa baba sa description, paki-click na lang. Tsaka mapupunta ka sa supplier nito sa Juan Gadget. Shout out nga pala, baka naman Juan Gadget. Sige guys, bye.